kasabihan sa Pilipino, ang hindi tumingin sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Diba? Lagi ko na tayo alam yan. At karaniwan, yan ay tungkol sa pagtingin ng utang na loob sa ating mga magulang. Pero sa malaking konteksto, pagtingin at pagpapasalamat sa lahat ng mga taong nakagawa ng kabutihan sa atin. Pagpapasalamat, pagtingin ng utang na loob. Kapag ang isang tao ay nasabihan na yung tao na yan marunong magpasalamat, yung tao na yan marunong tumingin ng utang na loob, parang sinasabi natin, mabuting tao yan. Pinag-aralan, maaasahan ang magkakatiwalaan, mabait. Ang isa namang napakalaking pintas na maaari natin sabihin sa isang tao ay ang tao na yan, hindi yan marunong tumingin ng utang na loob, hindi marunong magpasalamat yan, ingrato. Para pag sinabi natin, walang hiyaya ang tao na yan, hindi yan magkakatiwalaan, salbahe yan. Sa ating Ebanghelyo ngayon, yung mga magsasaka, pinagkatiwalaan sila ng may-ari ng ubasan, binigyan ng napakalaking biyaya. Kasi bago umalis yung may-ari ng ubasan, nagtanim siya ng ubas, piniligan, inayos, pinamuran yung ubas, at inayos ng igi yung bukid ng ubas. Pagkatapos, pinagkatiwala nyo sa mga ibang magsasaka doon. Di ba napakalaking pagkakataon doon? Napakalaking biyaya. Ang gagawin na lang nila, alagaan nila yung ubas, diligan, damuhan, at maghintay lamang ng anihan at pakikinabangan nila yung ubasan na pinagkatiwala sa kanila ng may-ari. Pero ang nangyari, nung anihan na at gusto na kunin ng may-ari yung kanyang hati sa ubasan, anong ginawa ng pinagkatiwalaan? Nilapastangan yung may-ari, yung pinadalang katiwala o katulong, binato, binubog, pinatay, binato, at kahit na yung kanyang kaisa-isang anak na ang akala ng may-ari ay gagana, pinasla, pinatay. Anong klaseng mga tao yun? Walang utang na loob, di ba? Walang utang na loob, hindi marunong tumingin ng utang na loob, hindi marunong magpasalamat. Sinira ang malaking tiwala na pinagay sa kanila ng may-ari ng ubasan. Walang hiya, salbahe mga tao. Kaya anong ginawa ng may-ari? Nilibot silang lahat. Nilibot silang lahat at yung magandang ubasan ipinagkatiwala sa ibang magsasaka. Ano ba ang karaniwang inaasahan natin na maging reaksyon o maging ugali ng mga magsasakang binigyan ng biyaya, pinagkatiwalaan? Well, ang ating inaasahan, at ito rin ang inaasahan ng may-ari ng ubasan, ang alagaan nila yung ubas, magpapasalamat sila, mananatili sa kanilang damdamin ng utang na loob, at pagdating ng anihan, excited nilang ibibigay yung magandang ani ng ubasan sa may-ari. Pero hindi naman yun. Kung inyong maaalala, noong inanunsyo ng Anghel Gabriel sa Mahal na Birhen na siya ang magiging nanay ni Kristo, napakalaking biyaya, diba? Napakalaking pribilehiyo. Hindi nga makapaniwala sa Maria na sa laking pribilehiyo, tiwala at biyaya pinagkaloob ng Diyos sa kanya. At ano
naging sentimiento ni Maria? Ano ang naging ugali ni Maria? Ito ay makikita natin doon sa kanyang tinawid ng Magnificat, Canticle of Mary. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior, and so on and so forth. Sentimiento ng pagpapasalamat, sentimiento ng utang na loob, sentimiento ng pagpupuri sa biyaya pinagkaloob sa Kanya ng Panginoon. Sabi ni San Pablo minsan sa isa sa kanyang mga liham, ano ba ang mayroon kayo? Ano bang mayroon tayo na hindi galing sa Diyos? What do you have that did not come from God? Ano ba talaga? Buhay natin galing yan sa Diyos. Mga magulang natin, mga tao nagmamahal sa atin, mga kaibigan, kayamanan, lahat. At ang lipon ng ating ginagalawan, yan ay mga biyaya na pinagkaloob sa atin ng Diyos. At siguro ang maganda, sigurado ang maganda, galing ng mga tao, hindi lamang ng mga Kristiyano, bawat nilikha, bawat tao sa naibig, yung sentimiento ni Maria na tinanggap niya ang napakalang biyaya para sa atin na kinalumuliin. Tinanggap ng may pagpapasalamat, may utang na loob, at may pagpupuri sa ating Panginoon. At hindi lamang yun, pinahalagahan yung kaniyang biyaya na tanggap. Inalagaan niya ang ating Panginoon sa Kristo, na naging kanyang anak, talagang sinundan-sundan, tinuluan, minahal, pinahalagaan ang biyaya. Ating buhay, biyaya ng Diyos sa atin, na sa Diyos, ating pahalagahan. Ang pagpapakita ng ating utang na loob sa biyaya natin natanggap ay yung pahalagahan, halagaan ang biyaya na pinagkaloob sa atin. Halagaan ang buhay, ayusin ang ating buhay. Kailangan masaya tayo, maligaya, tahimik ang ating buhay. Yan ang isang pagpapakita ng ating utang na loob sa Diyos sa pagbibigay sa ating biyaya ng buhay. Biyaya ng ating mga magulang. Ito tayo sinila kanina, hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paruroonan. Kahit paano dito sa Pilipinas, mapalat na tayo dahil kung hindi man lahat, napakarami pa rin ang mga anak na talaga nagmamahal sa kanilang mga magulang. Lalo na kapag sila'y tumanda, inaalagaan pa rin karaniwan sa bahay, inadala sa gamot, sa ospital, papagamot, talagang inaalagaan. Sa ibang bansa, wala na yun. Pag matanda ka, doon ka na sa home for the aged, di ba? Wala nang pakialaman kung minsan. Pero dito kahit kapag natin pa rin yung pagmamahal, pagpapahalaga ng mga anak sa kanilang mga magulang. Kahit na sasabihin natin wala nang sigli sa mata ng iba, kahit na nakaratay sa balik ng karadaman, mahal pa rin ang mga anak, inaalagaan pa rin, iginagalang pa rin, pinahahalagaan pa rin. Mga anak, yan ay biyaya ng Diyos. Kahit na may mga tao na yan ang tingin sa mga anak ay pabigay, mga anak ay biyaya ng Diyos. Kaya kailangan mahalagahan, mahalin. Bilang magpapakita ng ating magpapasalamat sa Diyos sa pagbibigay sa atin ng biyaya ng buhay. Yung ating mga trabaho, opisina, biyaya ng Diyos na. Kaya kailangan mahalagahan, kailangan magbubuka ng kabutihan ang biyaya niya. Sa ating lipunan, siguro ito yung isang mahalagang hamon sa ating lipunan ngayon.
na iyong pinagkatiwala liderato, leadership o katungkulan ng mga tao sa ating mga namamahala, sa presidente, sa mga senador, sa mga congressmen, mayor, kung ano-ano pang mga posisyon. Iyon ay malaking biyaya, tiwala na pinagkaroon sa kanila ng Diyos at ng lipunan. At bilang pagtingin ng utang ng loob, dapat gamitin nila yun sa magandang paraan, pahalagahan. Paano nila gagamitin sa magandang paraan? Isulit nila na talagang dapat makagawa sila ng maganda sa mga tao, sa lipunan. Dahil iyon ay biyaya na pinagkaroon ng Diyos. Tiwala na ibinigay natin sa kanila. Kaya nakakalungkot, hindi yun ang nangyayari sa lahat ng oras. Diba? Nangyayari yung tungkulin na ibinigay sa kanila sa halip na isulit para sa paggawa ng maganda sa lipunan, sinusulit nila para mayawanan ng kanilang pamilya, sinusulit nila para sigurado ang kanilang mga kaapu-apuhan ay mayaman at sigurado kanila pa rin ang poder hanggang kailanman. Kaya nakakalungkot. Palagay ko, yun ang hamon sa Pilipinas ngayon. Na ma-realize ng mga namamahala sa atin na yung kanilang pwesto sa lipunan, yung kanilang tungkulin ay isang biyaya, pribilehiyo, tiwala, na pinagkaroon natin sa kanila at ipinagkaroon sa kanila ng Panginoon. Dapat mahalagahan nila at isulit sa paggawa ng kabutihan ng tama, sa pagpapalaganap ng katarungan, ng katahimikan, ng kaayusan sa ating lipunan para magkaroon ng kaunlaran para sa lahat. Diyan nakasalalay ang kamanalan ng mga taong bumubuo sa atin. Hindi sa pagsisipan pagkukumunyon lamang, hindi sa pagdadasal ng rosaryo, at ang nasalalay ng Panginoon. Ano bang ginawa mo ng mayor ka? Talaga bang ginahalagahan mo yung pwesto mo at ginamit mo para sa kabutihan ng iyong bayan o para lamang sa kabutihan ng iyong pamilya? Yun ang problema natin sa Pilipinas. Kaya kung gusto natin umunlad ating bayan, kung gusto natin maging maayos sa tahimik ang ating lipunan, sa darating na halalan, abay mag-isip tayo. Bumoto tayo ng mga tao na may utang na loob sa Panginoon, sa mga tao na naghalag sa kanila, at upang yung kanilang utang na loob ay ipakita nila sa paggawa ng tama, sa pagsusulit ng tiwala, ng tungkulin at ng biyaya pinagkaloob sa kanilang Diyos at ng kanilang kabuhayan. Para sa ating lahat, si Maria ang ating modelo, na tayo naman ng biyaya sa Panginoon, kailangan natin nasa isip natin kung may itong Panginoon, pinupuri natin siya, at yung biyaya yung binigay sa atin, papahalagahan natin sa abot ng ating mga kaya. Kapag ginawa natin lahat yun, dito sa Pilipinas, ang Pilipinas na ang pinakatahimik, pinakamaayos, at pinakamunay na bayan. Kung lahat tayo magiging banal, ano ibig sabihin ng kabanalan?